Maya payabak po kaya kayo nga. Kambeda po din kaya katamong pasariling kapag nasan kaniting misa. Pakiyabet ala naman po din makatuking intentions. In kapasalamatan da po de Mayor Teddy and Mrs. February Tumang and family. Chris and Rona Gomez and family. Jose Pepe Hison. Joe and Rose Tolentino and family. Kapasalamatan da naman ding magmasusi king Aldodang Kibaitan. De Pellegrina Esguera at Miriam Gonzalez. Special intention, Ditz Elita David and family, Felipe Pajardo, Rita Estoya, Maria Lorena Pamintuan, Villamor and Rosalina Tolentino and family. Para king malalagwang kapaldanan dari, Brother Pat Ahos, Carmelita Galang, June Lazaro, Elmi Ronquillo, Belia Trinidad, Joy Manalo, Bianca Marie Santiago, at Maria Teresa Sampang. Para kingalanangkang kapainawan ng kaladwa dari Domingo Senior, Lisel, Domingo Junior, Adoracion, Monsignor Aquilino, Estela, Hermini Hilda, Juanito, Wilhelmina, Lolita, Edna, Avelina, Pilipinas, Maximino, Pablo, Juana 40 days, at ding maldang kaladwa, king purgatorio.
Kilagyan ng ipaan po ng anak, ang po ni Banal Espiritu, ang grasya ng ginutang Yesu Kristo, ang lugod na ng Diyos, at ang pamakyago ng Banal Espiritu, mantabi at kikaingan, mayapayaba kikaingan po, at kingaldoy tigaganakan tayo po San Felipe, Neri, metong niyang pong pari. Bang kanita bebet ang matampang ganap kaniti, si Siyantala pareng kasalanan tamo, at manyad pantawad at pakalulu, kingapong ginan. Ginoo, ikeng ari ning mabilog ayato, Ginoo pangalulo. Ginoo, sinabi mo, ing puwatang pakikitan mo keng pasibayo, ding puso mi mikatman laking tula, Kristo pakalulo. Ginoo, nabayan mo kami, banketi pasulip, takman mi na ing tula, banwa, Ginoo pakalulo. Ing Diyos, sa may paintutu, pakalulwala katamo, at king pangapatawad, daring kasalanan tamo, idala na katangan sana, king biye, alangang manalangin tamo. Oy, paming mayupaya, susundo mong yangat, ding matapat kaya ka, king ligay ning kabananan. King kaya kang lugod, palablaban me kaya kami nga piling Espiritu Santo, at tunay ping miglapo, king puso ng San Felipe Neri. Itihadon mi, king kapamilatanim, ng ginuming Yesu Kristo ang anak mo, ang mabibi at maghari kang bemot ng Banal Espiritu, metong mo king panga Diyos, manggaman king alangang Pamamasang ibot, kilibrunin dapat, daring apostol. Ing aring Agripa at Bernice, dinatangla Cesaria, bandalawan det pugayan, Efesto. Inyang miglambat nung bagya ka rin, abuklat ng Festo king ari, ing kaso ng Pablo. Ngana, ading metong ang makasukol keti, aakalakwana na pa ning administrasyon ning Gobernador Felix. Biklat dang pasibayo kanako, at kanitang mintako Jerusalem, ding pamuntok ding saserdote, at ding makatuwaring Hudyo ing kaso. At inawad da kanako, ing sentensyahan ko ni. Dapat sinabi ko karela, king era ugali ding manungkula ng imperyo ng Roma, ing ipapatere ing nino pamang taong bibintanganan dang pamikasala. Anggang eno akayarap, king husgado rin bibintang keya. At anggang emi kapami katagon, ipagluwalo na ing keyang sarili, king bibintang da, laban keya. Kanitang dinatang laketi, eku pepasayang panahon. Agad-agad, itang kabukasan, linukluk ko king husgado, at inutos kong irap de kanako, ing tao. Inyang ikwarang may kapiyarap king husgado, alano mang inarap nano mang pamikasalang, isipan kong iyapagda. Ing karelang piyamanuan laban keya, makayinggil mong bukod, king sarildang relihiyon, at tungkol king metong ataw, milagwan Jesus. Metene kanu ing taong iti. Dapot pipilit ng Pablo king mabiyeyo. Kubalo, nung makanano kong atulan impisasabya na ito. Inya kitang kukang Pablo, nung bisaya ka rin Jerusalem malitis, tungkol ka rin bibintang da laban keya. Dapot Pablo minapilarya. Inawad na, ing eya milalako gwardya, at ing emperador ya ing lumitis king kaso na. Inya inutos ko, ing gwardyahan niya, hanggang eke akwang aparala, king emperador.
amano ning Ginoo. Kimbanwano binili ning Ginoo ing keyang trono. Puriyan me ing Ginoo o kaladwa ko. Mabilog kong pangataw, puriyan me lagyo ng banal. O kaladwa ko, ing Ginoo ke kayang puriyan. Sablang keya ke kapepanabang, emo sana kakalingwan. Nung makanano yakatas imbanwa king yato, makanyan kalawak in lugod na karetang makitakot keya. Nung makanano yang marayo ing aslagan king albugan, makanyan lakarayo keya, ring kaya katang kasalanan. Kimbanwane binili ning Ginoo ing keyang trono, at mag-ariya king meto ketawan. Ikong masikan at mayupayang anghel, puriyan ye ing Ginoo. Ikong mayupaya at masikanan, amamin tu, king keyang amano. Ume kayo at itru ingka kong ebanghelyo karing sablang tao. Kaya beyo ko kapilanman, anggaman king kapupusan ning yato. Ang Ginoo manatili kay kayo, pamamasa king may pabalita, agpangkang sanwan. Inyang may kapagalmusal nala, kitna ng Jesus si Simon Pedro, nga na, Simon, anak ng Juan, kaluguran mo ko, may git ka rin eh. Wa, Ginoo, balo mo king kaluguran da ka, nga nang may kibat Pedro. Sinabi ng Jesus kaya, pakanan mo rin kakong biserong tupa. Kitang ng kadong okdo kaya, Simon, anak ng Juan, kaluguran mo ko. May kibachi Pedro, wa Ginoo, balo mo king kaluguran da ka. Nga ng Jesus kaya, ingatan mo rin tupa ko. Kitang na kaya, king kadong okdo, Simon, anak ng Juan, kaluguran mo ko. Melong ko si Pedro, uling may katatlo nakitang kaya, kaluguran mo ko. At may kibat siya, Ginoo, balo mo yung sabla, balo mo king kaluguran da ka. Sinabi ng Jesus kaya, pakanan mo ring tupa ko. Ing katutuan sa 7 ko keka, inyang kayanakan mo, ikaing papiblas king sarili mo, at lalakad ka, nung no kabisang munta. Dapat po tang tumuwa ka, iatsyat mo rin gamat mo at aliwayang papiblas kaya ka at midala kaya kaking lugar ay kabisang munta. Sinabi ni iti, ban ipawagana no makanano yang mati Pedro at munye kaligayan king Diyos. Pangasabi na niti, nga nang Jesus kaya, tuki ka kanako. Ing mayap ng balita ni kakatamong kaligtasan.
Minsan po meron akong narinig na talk ng isang converted sa Catholic na naging pari. At kinukwento niya kung paanong minsan sinama niya yung kanyang nanay na hindi pa converted sa Catholic na para magsimba. At ang tanong sa kanyang nanay kung anong napansin niya sa misa ng Catholic. At sabi raw ng kanyang nanay, sabi niya, ang nakita ko lang parang isang meal. It's a meal, sabi niya. Yung inyong ginagawa, isang hapagkainan. Yun daw ang napansin niya ng isang hindi Catholic na that's what you call a mass is a meal. Kasi you prepare that white linen where you put the chalice, etc. And those breads, sabi niya, and then those bread were the ones that you share with each other. Parang ganun po yung sinabi ng kanyang nanay. It's a meal. At totoo nga naman po, kung mapapansin nyo, ang misa ay isang pagkain. It's a meal. Kaya para sa atin, ito, ang iniwanan ng Panginoon sa atin He's feeding us. Sa tuwing tayo nagsisimba, pinapakain tayo ng Panginoon. At gusto niya tayong mabusog. Kaya ako po, feeling ko dahil ako'y pari ngayon, ang ginagawa ko ay naghahanda ng makakain ninyo. Bilang paring, parang papel ko naghahain ako ng makakain ninyo. At yun nga, dito. At dito po sa ating ebanghelyo, yun ang instructions ng Panginoon kay Pedro. Peter, do you love me? Tanong ng Panginoon kay Peter. At sabi naman ni Pedro, of course, Lord, I love you. Then sabi niya, feed my lambs. Pakainin mo ang aking mga biserong tupa. Tapos, inulit na naman ng Panginoon, do you love me, Peter? Of course, Lord, I love you. Then, kung ganon, alagaan mo ang aking mga tupa. At ang finally, tinanong ulit, do you love me, Peter? Yes, Lord, I do love you. Kung ganon, sabi niya, pakainin mo ang aking mga tupa. Ang pagpapakain 2 beses na nabanggit. At siguro ito nga po yung papel ng mga pinuno ng simbahan na pinagkakatiwala ng Panginoon para alagaan ng simbahan ang pakainin ang mga kasapi, ang mga miyembro. Kaya ako po bilang pinuno ng simbahan, parang ganun lagi. Bawat magmisa at bawat bago magmisa ay ang pakiramdam ko kailangan mayroon akong maihahahin sa inyo. At ito nga, pera sa katawan at dugo ng Panginoon na aming inihain para sa inyo ay ang kanyang salita. Ang kanyang salita na dapat ito rin ay magbigay kabusugan at kalakasan sa atin. Bago natin tinatanggap ang Panginoon sa banal na komunyon, yung munang kanyang banal na salita, ang ating pinagsasaluhan. Meron pong, nung nag-aral pa ako ng college, merong isang tula, hindi ko na matandaan kung sino yung sumulat sa tula. It's an English poem. Sinasabi kung yung iba't ibang klase ng salita, mayroon daw pong salitang panghimagas. Siguro panghimagas, mga jokes lang.
na pag mga salita na siguro jokes, panghimagas lang, parang dessert. Tatawa ka lang. Mayroon namang daw salita na mapapait na siguro kung ito'y nakakapanakit na kaya mapait siya na mayroon namang salitang nginunguya, sabi niya, nanguyain mo. Kasi kung minsan yung ibang mga salita, ibig sabihin, dapat lasapin mo para maano mo yung lasa. Kaya ka lang may mga salita na huwag mo lang papasukin dito o lalabas doon o kaya naman salitang lalagay mo sa utak mo, ganun lang. Kundi pag ninanilayin mo, parang ganun pag ginuya, pag-isipan mo ng maigi. Siguro po ito yung mga magagandang quotations. Kung minsan kailangan mong nguyain mo para lumabas ang mga kahulugan nito. So napakaganda po nitong poem. Maraming mga ganyan na inahalin tulad ang salita sa iba't ibang mga bagay. Pero para sa atin po, ang salita ng Diyos ay nagbibigay buhay. Ang salita ng Diyos ay nagbibigay buhay. Hindi ito nasisira, walang expiration date. Ito'y laging sariwa, hindi nabibilasa at nabubulok. At para sa akin po, bilang pare, always parang gano'n ang papel na kailangan maghain sa inyo ng pagkaing nagbibigay buhay, ang salita ng Diyos. Kaya yan po ang Panginoon. Ang instructions sa kanyang mga pinuno ay pakainin, alagaan ang kanyang mga tupa. Tayo po sa isa't isa, naway hindi lang tayo parang tayong binubusog, inaalagaan. Naway papilan din po natin ang maging pinuno, ang maging Pedro, ang busugin, alagaan ng isa't isa na minamahal ni Kristo, mga tupa niya. Kayo po mga magulang, sa isang banda ngayon ako ang nag-aalaga at nagpapakain sa inyo. Pero pagdating sa bahay, sana kayo naman ang magpabusog, mag-alaga sa pananampalataya at buhay ng inyong mga pamilya. Sa mga magkakaibigan, sana ganun din. Kayo ang magpabusog, magpakain sa inyong mga kaibigan, mag-alaga. Para kahit isa man sa mga kaibigan nyo ay walang maparibara. Naway ito po yung isang makita natin tungkulin natin bilang mga Kristiyano na parang pagkatapos ating tayo binusog ng Panginoon sa loob ng misa, pag sinabi ng pare, the end of the Mass ended, go, love the Lord, serve the Lord and one another. Na kahit tayo naman ang mag-alaga at magpabusog ng mga salita ng Diyos sa iba nang sila'y maging matatag at matibay sa kanilang buhay. Amen. Ngayon po yung ating idulog sa pinting mga kaibigan, tayong lahat na binubusog at inaalaga ng Panginoon sa magitan ng mga pinunong kanyang pinagkakatiwalan sa banal niyang simbahan. Sabihin natin sa bawat panalangin, Ari ning ligaya, pakiramdaman mo yung panalangin mi. Para king iglesia ning Dios, para lana sa akeya, ringkalam ning Espiritu Santo, ipanalangin taking Ginoo. Para karing sablang opisyal pampubliko, iparalanes sa karela ning Ginoong Hesus, ing espiritu ning ustisya at katutuan, ipanalangin taking Ginoo.
Para ka rin sablang sasalpantaya, king tune Diyos. Pisan metong ano sa ning espiritu, king lugod at pamikakapatad, ipanalangin taking Ginoo. Para ka rin kaladwa, king purgatorio, kapamilatan ning kayang pamaytas, taryanosa ng Kristo, king ligaya banua, ipanalangin taking Ginoo. Ngenya duwan tamo ang sarili tang kapagnasan. Oy, paming at banwa, balo mo ring bilang ding pinili mong akayabe manggaman kapilan. Manano na sanang ding lagyura, ding sablang ipanalangin mi, mayakit laking libro ning biye. Iti adon mi, kapamilatan ng Kristong ginumi. Manalayin kay pakamalang kapatad, banting kay katamong daon, matanggap yara paning Diyos, si panglubos mayupaya. Oy, paming miglalang, sapan mo kami, ikaing midadaon, kaniting sakripisyo ning kapurian, banatok yan ming alimbawa ng San Felipe. Gawan mo kayong parating masaya, king kaya kaming obra, para king ikaligaya ning kaya kang lagyu. At ikatula, ring kaparaming tao. Itinganadwan mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Ang ginoo manatili kaya kayo, yat nayo rin puso yu. Pasalamatan tayong ginoo a Diyos tamo. Tunepin, karapat dapat at matulid, ing pasalamatan da kang parati at numang karinoid pa, Diyos king alangang lubos mayupaya. Ibabay may Santa Iglesia king balang panawon, kapamilatan ng pamipagtomong lalaki at babaeng makapasubali king kabanalan. Babiya patutuking kaya kangalang kupas sa lugod. Agyaganda kami, kapamilatan ng biyarang bayani, at sasapan kapamilatan ding alang likat ng pananangin, ban maging mabiyekeng tanda ng magligtas mong upaya. Ulinita, kamberi sablang koro, ring anghel karing banwa, daralit ming kaya kang ligaya lantok ng ngaming babiye, kapurian kaya ka. Banaling Ginoo, Diyos sa may paya, ning banwa ting yato king kaya kang ligaya. Daratang king lagining Ginoo, o sana king kakatas-katasan. Tunay kaping banaloy pa, ika ing panibataning sablang kabanalan, o dinita pagparalampumi, pabanalan mo sa reting aying king espiritu mo, ban para kaya kami madyari lang katawan at daya, ng ginuming Heso Kristo.
Bayami daong kusang loob, king pamaylasat kamatayan. Kinwaning tinapit, pasalamat siya kaya ka. Pira sa nabinyane ka rin kayang disipulo nga na, tanggapan niya iti ko nga at kanan niya. Itiing ka na akong katawan, amidawon, para kay kayo. Makanya mo naman kay baling apunan, kinwaning kalis, pasibayang pasalamat kaya ka. At binyaning kalis, ka rin kayang disipulo nga na, tanggapan niya iti ko nga, minum ko kaniti. Itiing kalis, ting ka na akong daya. Ing daya ning bay talang hanggang tipan. Ami bubu, para kaya kayo at para ka rin sa blang tao, ban kaya tami patawaran na rin kasalanan. Lapta niya iti bilang kapigaganakan kanako. Ipasag tayong misteryo ng kasalpantayanan. Gaganakan mo yung pa, ing kamatayin at pamanyabli na may biyaning anak mo, darami kaya kay ting tinapi, ing biyating kalis, ing kaligtasan. Layon ming pasalamatan kaya ka, ing pepalyarian mo kaming matampang talakadarapan mo, ban sumuyo kaya ka. Mapakambabaming pagamuha mo, king ikamingan sanang misulusulog, king katawan at dayang Kristo, tipuna na kaming anting metong ning banal Espiritu. Ganakan mewoy pa, ing Santa Iglesia mong makalaganap kay Meto Yatu, ban biganap yakin lugod, kambiyan ng Francisco kaya kaming Papa, at Florentino kaya kaming Obispo, at yung sablang pare. Gana ka muna naman din kapatid ming pepainawan at maninayang subling miya, nalang talasuyin mong di Monsignor Vicente at Aquilino, kambe di Hermenegilda, Adoracion at Wilhelmina, at yung alapang mayang mo na biye, tanggapan mo sana aking maligaya mong harapan, pakaluluan mo kengan, gaan mo kayong ang karapat dapat magkamit king biyalang hangga. Ban kaya benang Maria, imbirendo ng Diyos, kambe ng San Jose kayong esposo, kaya bering apostol at ding sablang santo, at tinupad kimbalmong kaburian, king kaya kabaning panawun, purianda kat paligayan, kapamilatan ng Jesucristong kaya kang anak. King kapamilatan ng Kristo, kambe at kaya, ipang mayupayang tutu, kagumning banal Espiritu, pupurianda kat parang alang, manggaman king alanganga. Ngayon manalang tamid mong kapaniligan lugod king ipa karingamanong tiro ng Ginoo kaya katamo. Ipame Diyo kabanwa, misamba niya ilagyo mo, datang kaya kaming kayarian mo, may paminto ning lub mo, kaya tisulip antibanwa. Ing kakanan mi, King Aldo, ibihe mo kaya kami, King Aldo ngeni, ampon ipatawad mo kaya kami ring sala mi kaya ka. Anting pamamatawad mi, karing mi kasala kaya kami. Kaya paisal kintokso, na ikabos mo kami kisablang marok. Ikabos mo kami o Ginoo kisablang marok, manugod mong pagkalubing kapayapan king panabon mi, bangking kasopan ning kaya kang pakadulo, parati kaming mikabus king kasalanan at miligtas kisablang kaligaligan. Kabang maninaya kami, kambening maligayang kapanaligan, king panyatang ng Jesucristong kaya kaming talapang abus. O ginuming Jesucristo, sinabi ka rin kaya kang apostol, ing kapayapan nalakwang ko kaya kayo, ing kapayapan ko babiya ko kaya kayo. Emo sana pabalikdan kaya kaming kasalanan na ing lawen mo kaya kaming kasalpantiyanan ing kaya kaming iglesia. At pamayapan mo yung pambilugan nagpangking kaburian mo. Ikaw mabibi at magari manggaman king alanganga ing kapayapan ing ginuman tabi sana kapilan man kaya kayo. Anting may kakapatad, masyata mo pong ipupugayang kapayapan. Kapayapan kaya kaingan
Kordero ng Diyos, ang minalakoking kasalanan ng yato. Ning malugod at maganakatang Ginoo, ing Kordero ng Diyos, ang minalakoking kasalanan ng yato. Nuntang makasadyan tanggap kayo, kanitang banal ng komunyon. Ginoo, ek matampang tanggap kaya ka. Tapos sa kasmi nga mana mo, kumayap na ako. Manalangin tamo. Oy, paming malugod, pepasiknangan mo kami, king pamangan mong iba't banwa, kabang tutuki kami, king alimbawa ng San Felipe Neri.
para tira ka sanang pagdulapan. Ikang kabukod-bukod at santungan, ning kay kaming biye. Iti adon mi, king kapamilatan ng Kristong, ginumi, ginuma natilya kay kayo, bendisyonan ako nga ng Diyos sa may paintutu, ingib pa, amponing anak, amponing banal Espiritu, mayari ning kay katang kapag masusyan, umeta nang yan iluguran tayong Diyos, ating kaparatamong tao. Salamat, King Diyos. Dakal po salamat. May pora sa gandang araw. Marami pong salamat.